What's up mga kalapatid? Nakapagpatukaan na tayo ng mga ibon natin. Meron yan. Yan. Meron din yan. Yan. So hindi nga lang nag-ubos. Tapos maglalagay lang tayo ng tubig nila. Yan. Ito yung Hiwagang grapes. Grapes. Yan guys. Unti-unti na po po. Ayan, napuno na. Lagay natin siya dito guys. Ayan, natin. So, okay na yan. So, tignan natin yung mga kalapati sa taas. So, guys, nandito na tayo. Napakita tayo sa hagdan. Ito yung panlaban namin ng summer race. Si Laki. Yung hapon nating vlog, si Laki. Tapos ito si Grisel. Tapos sino pa? Ito si Hades, pangalan ko to eh. Kasi maamo siya eh. Si Hades. Si Grisel. Ito pa. Si pangalawang laban namin ng summer race. Tapos ito. Yung iba dyan, panay norte na. Norte din namin. Ito si Black Widow eh. Black Widow, ito pa. Halos lahat yan, pang norte. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Bali siyam pala. Tapos apat lang pang summer race namin. So, papangalanan ko. Iba kasi wala pang pangalan. Comment down below na lang kayo guys. Comment below kayo guys. Comment below. Ito si Salpok. Si Sumalpok yan. Tapos sino ba? Ito si Ito si Black Chick. Black Chick lang pangalan yan eh. Ito si Hades nga pala. Si Cinco. Si Laki. Ano yan, matapang nga lang guys. Ito si Grisel. Ito si Grisel. Ito walang pangalan yan. Ito mga walang pangalan. Ito. Tapos ano ba yan? Itong dark chick. Dark chick tuloy. Black chick. Light. Kunin natin kasi tumaas siya guys. Ayan guys, sa atin na sa iyo. Maamo siya. Antayin natin siya dito. Bumaba. So yan yung mga update sa Warriors. Ito may dalawang itlog. May dalawang itlog yan. Nililim-liman siya. Yung dalawa. Tapos yun. Ito yung may mga green dyan. Pang CPR North natin. Ito CPR North. Ito. Tas ito. Yung iba dyan, yung parang OB. Basta hindi ko alam kung anong tawag dun sa mga yun. Tas ito, norte lang din. Sama niyan, ito. Tsaka ito. Ito, nagtatatapang na naman to. Ito pinakamatapang na kalapati o hindi lang. Sakit. Naririnig nyo naman yung mga sakit. Sobrang sakit. Pero maamo siya. Si Laki ito si Laki.
Baba na. Ito, panahin ata ito busy. Oh, ito. Yung mga warriors namin. Yung mga warriors. Yan. Tapos, papapuntahin na natin sila sa open na natin tong sa aviary. Aviary tawag namin dito guys. So, nandito sila. Ito na si Laki. Taas tayo. Taas tayo. Ito yung ito si Hades. Tingnan nyo guys. Ito sila nagpapasokan minsan. Tapos dito. Yan. Wala na. So, si Cinco lagi natitira dito kasi may itlog nga. Yan, si Cinco. Yan. Ganda na ba? Ang ganda ng mata. Kulay orange. Uy, putik. Natanggal na naman. Mga warriors namin. Guys, mga warriors. Ito yung sticker ng sa Santo Tomas. Sticker sa Santo Tomas yan, guys. Yan. Kasi aray ko. Nagpuling kasi kami. Pagka nung mga ilan lang. April din siguro. O nga, April lang din. So, babay na mga kalapate. So guys, tataas naman tayo para makita nyo yung view. So guys, ito na yung mga kalapati namin. Yan. Kalapatids, paliparin natin itong mga to. Papaliparin natin yan. Paparagingin natin. Ilalak natin to guys. Yan, pinaraging natin sila guys. Raging natin. Yan, pinaraging natin na yun yung isa. Maliit. Nawala sila guys. Ito. So, pinaparonda nga natin yung mga kalapati natin. Pinare-raging natin. Mamaya, lalagyan na natin din yan ng patukayon. Tapos, ito yung mga kalapati. Naambon nga. Naambon. May isang kalapati. Si mama. Hindi. Umiwalay. Ang silaw, nagpaparonda. So, yung gantong oras kami nagpaparonda. Anong oras na ba? Time check. 8 lang. 10, 16. Ayun, ito na. Ikot na dyan guys. Ayun na. Wala. Nasaan na? Ayun na. Ayun yung mga kalapati natin, mga kalapatids. Bali 12 silang naronda. Ay, 11 lang pala. Ay, hindi. 12 nga. Kasi yun nandun. Dapat 13 yan eh. Yun nandun, naglilimlim. Pero wala namang similya yun. Tapos, nag-ano. Yun o. Medyo maano yung panahon yun. Doon pala. Ayun ang kalapati. Yun na, lagyan na natin ng patoka guys yung sa baba. Lagyan natin ng patoka. Mabalikan ko kayo guys. Pag nandun na tayo. Ayan. Wala, hindi pa tayo nababa. Inaano pa natin yun. Ayun o. Wala. Ayun o. So, tara baba tayo. Nasaan yung mga kalapate ito? So, maglagay na tayo ng patoka doon guys. So guys, nandito tayo sa loft na uli.
Naronda pa yung mga kalapati natin. Wala man, nataas pa tayo dito. Madumi pa yung ano. Ayun na. Isang kalapati natin. Wala, ayun, ito na. Sila guys. Baka malaglag cellphone natin. Balik rin natin yung camera. Guys, nandito tayo. Boom! Wala ko, sasalpok yung kalapat. So nga, nagawa tayo ng kapapalagan. Yan, ito probiotics natin to. Hindi ko nga ito nalagay sa ref guys, nakalimutan ko. Yeah. Ew. Diri. Yung isang kalapati natin, nandyan. So, paano muna ako? Mas forward na natin itong video. Kalapati natin. Ito mga makukulit nating kalapatid. So, yan. Ito pa. Makukulit nating kalapati yan. Napakakulit. Makulit pa kay Batman. Ito si Blacktape. Kumuha ni Cinco yung isa. Guys, balikan ko kayo pag dito. Lalagyan namin tubig. So guys, dito nagtatapos ang ating vlog. So yung nasabi ko sa inyo, this is my second vlog. Tapos abangan nyo guys yung sa Sabado tsaka sa Linggo. Yung sa Sabado loadingan, tapos sa Linggo abangan. So don't forget to like, share, subscribe at i-on ang notification bell para updated kayo sa latest video ko. 1, 2, 3. Bye-bye.